What's up mga kakuson, mga karpintero at mga karpintera? You're watching dito ngayon sa aming channel, Karpenterong Pinoy TV by GCS Woodworks and PitL. So for today's video guys, pupunta naman tayo at dun naman tayo mag-asik ng cabinet dyan sa Sun Residence SMDC. So ang ginawa namin dito is overhead kitchen, closet, then TV console, then center table na may mechanism. So parang ang tawag dun is pull up, then parang mapu-pull down siya, so ma-hide yung pwede kang maglagay ng gamit sa loob. So panoorin na lang natin guys. So ano pa hinihintay natin? Let's go! So ayun na nga, at atin nang sinimulan ng pagpapabricate ng ating proyekto dyan sa SMDC Sun Residence sa Welcome Rotonda, Quezon City. So ayun guys, kung papansin nyo, ayan yung closet nya. Nabuo na natin, then pinaprepare natin yung iba. Then nung nabuo na namin yan, tinesting na natin yung mechanism, na-laminate na rin siya. Then ayan, naiaangat siya, then naibababa din siya. So pwede kayo maglagay ng laptop sa ilalim para ma-hide siya o taguan siya, pwede. Yan. So nakita nyo guys, no? Perfect. So dito nagbabalot na tayo. Preparing na tayo sa delivery. Kung napapansin nyo, talagang busy ang lahat. So ayun guys, meron na pala tayong mga babae sa GCS. So sila yung nag-handle sa edging and finishes. Then bumiyahe na kami, punta na kami dyan sa SMDC Sun Residence ng Quezon City. So ayun nga, malapit tayo makarating. So ayan, natatanaw na natin si SMDC Sun Residence sa Quezon City. So malapit na tayo guys, konting sandali na lang at mararating na natin to. Then eto na nga, at dumating na kami. Pumasok na kami, pinasok na namin yung mga items na pinagawa sa atin. So ayun guys, makikita nyo, bagong turnover pa lang yata yung unit na to. Kaya sa mga taga SMDC dyan, yung mga bago pa lang po nakakakuha ng unit, pwede nyo po kaming kontakin sa aming page. Dyan po makikita nyo mamaya, direct comment sa YouTube channel namin, pwede rin po, or sa video na to. So guys, ito na yung project na natapos na. Boom! So ayan guys, yun yung ginawa natin. Isa is kitchen, then overhead with console, TV, center table, and then wardrobe, closet, and CR cabinet. So ayan yung center table natin, binuksan na namin. So isasara natin muli. So ayun, sakto no. So proceed tayo naman dito sa closet nila. Buksan natin yung pinto. Then ayun, makita nyo may tatlong drawer and hangeran. Then sa baba may ilalagay silang machine eh. Kaya yun yung ginawa natin design. Then meron siyang overhead with 8 doors para sa mga ibang gamit na ilalagay nila. Then dito may overhead tayo for TV rack and console. Sa baba, ayun yung console. Then pwede rin siyang study table at the same time. So ayun guys, proceed naman tayo dito sa kanilang kitchen. So ayun yung ginawa natin. So meron silang microwave oven na dalawa. So ayan, bali 8 pinto siya. Dalawang maliit na sa taas, bali 4 na pinto. Then microwave is pinasok na rin natin. Then dito naman is range hood. Bali nandyan yung ducting sa loob.
Then ayun yung binuksan nila yung ilaw para matesting kung gumagana. And ito po yung CR nila. So guys, yung CR na to, kala mo is mirror lang siya, pero meron siyang naka-hide na cabinet. So secret cabinet siya sa loob, kung makita. Double purpose siya guys. So ayun guys, yun yung mga ginawa natin sa SMDC Sun Residence dyan sa Welcome Rotonda, Quezon City. So ayun guys, maraming salamat at sana nagustuhan nyo at sana kontakan nyo kami kung gusto nyo pong magpagawa dito sa GCS Woodworks and Fit Out page. So ayun guys, napanood nyo naman no, kung paano natin ginawa, kung paano natin kinabit, kung paano natin dineliver, at kung paano natin pinaganda yung project natin dyan sa SMDC Sun Residence dyan sa Welcome Rotonda dyan sa may parang boundary siya ng Quezon City at Manila. So ayun guys, sa mga gusto magpagawa, direct message lang po kayo dito sa aming page, sa FB page namin dyan sa GCS Woodworks and Fit Out. And sa mga may suggestion, komento, comment down below lang kung may mga gusto kayong sabihin or suggestion. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe na po, like and share na po sa channel namin. Suportahan natin at tangkilikin ng sariling ating gawang Pinoy po itong ginagawa namin. Tulungan niya po akong iangat yung sariling atin, na pakita natin sa buong mundo na magagaling talaga tayo mga Pilipino. So ayun, maraming salamat at shoutout sa lahat ng tropang TBS dyan, lahat ng brown sa buong mundo, sa buong Pilipinas, at sa lahat ko boys dyan sa mga ibang bansa na sila no. Saludo ako sa inyo at sa mga classmates ko na nasa ibang bansa din, sa lahat ng kapitbahay ko, shoutouts sa lahat ng taga LA. Maraming salamat din sa suporta. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Break it down. Bye.